Welcome back to another video. So in this video, pag-uusapan natin ang Newton's first law of motion and frictional forces. But before we start, shout out kay Ma'am Caitlin Dalmasio. Thank you po ma'am sa lahat ng favor and sa masugid na panonood sa mga videos natin. So let's start. So sinasabi dito sa Newton's first law of motion, an object at rest will remain at rest and a body in motion will remain at motion unless it is acted upon by an external force. So, I guess, itackle muna natin yung first part. Ang sabi dito is, an object at rest will remain at rest unless it is acted upon by an external force. So, illustrate siguro natin, magbigay tayo ng example. So, for example, meron tayong box dito at hindi siya nagmo-move. Sabihin natin na yung box is about 5 kilograms. Yung 5 kilograms na box na yan, obviously hindi siya nagmo-move, nakastay lang dyan kasi merong mga forces na responsible para magstay lang yung box sa position niya. So una, meron tayo is yung weight force niya, which is W. Ang weight force ay equivalent sa mass times acceleration due to gravity. Yung mass, yun yung in kilograms, which is yung 5 kilograms. And at the same time, meron tayong normal force na tinatawag. At yung normal force natin is equal sa ating weight force. In this case, mass times acceleration due to gravity. So, sinasabi dito sa first law of motion, na ang object at rest will remain at rest unless acted upon by an external force. So, itong box na to, hindi yan mag-move kahit anong gawin natin unless we will apply force. Force na strong enough para ma-move yung box. So, dito sa force na i-apply natin, dapat strong enough siya para mahigitan yung ating frictional force. Frictional force ng ating static friction. Yan. Kasi kapag ang object ay at rest, ang friction na meron siya ay static friction. Pero kapag ang object ay at motion, ang friction niya ay kinetic friction. At lagi nating tatandaan na yung kinetic friction ay static friction is always greater than sa ating kinetic friction. Kaya kung mapapansin nyo, kapag merong mabigat na object tapos tinatry nating itulak, at first mahirap siya na i-set in motion, mahirap siyang itulak, mahirap ipa-slide. Pero after mong ma-start na mag-slide yung object, eventually mas nagiging madali na yung pagtutulak. Yun yung kinetic friction na tinatawag. So ang static friction is yung frictional force at nung object bago siya mag-start in motion. Kaya mapapansin nyo nga, katulad ng sinabi ko, mas mahirap at first na itulak o ipa-slide yung object kaysa kapag in motion na siya. Ayan. So, next tayo. Yung second part naman, itackle natin na nagsasabi na a body in motion will remain at motion unless it is acted upon by an external force. So, paano ba yun? Patayin lang natin to. And meron tayong ground. Meron tayong ball ngayon. So, let's say nag-apply tayo ng force sa ball, tinulak natin, nag-apply tayo ng force sa ball, and then yung ball eventually magro-roll yan, pero eventually nag-stop din siya, mag-stop din to. Bakit? Kasi it is acted upon by an external force. Ano yung external force natin? Ang external force natin is kinetic friction. Ayan. So kung mapapansin nyo, yung ball ni-roll natin, and then later on, after a few seconds, after a short amount of time, titigil yan. Titigil din yan sa paggulong kasi meron tayong friction na tinatawag. Dahil sa friction, mag-stop yan eventually. Pero kapag ang ball, for example, pinagulong natin yan sa yelo, sa ice, mas matagal bago tumigil. Compare natin sa lupa lang kasi there is lesser friction kapag sa ice compare sa ground. May mapapansin nyo. So,
Itong law of motion na to, ini-imply niya na kapag meron tayong frictionless surface, um, hindi titigil yung paggalaw ng isang object. Just like for example, uh, sa outer space. Kasi ang outer space, doon yung lugar na virtually walang friction. Kaya kung mapapansin nyo, drawing ko lang, merong sun, ito ang sun, and then ang planet Earth, kunyari ito ang planet Earth, nagre-revolve siya around the sun for a very long time. Sinasabi nga ng mga scientists about millions of years umiikot yung Earth around the sun. Bakit ganun? Hindi tumitigil sa pag-iikot yung Earth around the sun. Hindi siya tumitigil sa pag-revolve. Kasi dahil sa outer space, there is virtually no friction. Kaya mapapansin nyo, hindi tumitigil yung Earth sa paggalaw. I guess sana na intindihan nyo yun. So ngayon, proceed tayo sa mga problem solving. So sa first worded problem natin dito, sabi, Art pushes a 35 kilogram box across a wooden surface whose coefficient of static friction force is 0.5. How much force is needed to start the motion? So illustrate natin. So, meron tayong 35 kilogram box. Tapos si Art daw, pinupush niya yung box. And yung question is, how much force is needed to start the motion? So, ang pinapahanap sa atin is yung force na kailangan ni Art para mapagalaw niya yung box. Ayan. So ngayon, para malaman natin yung force na kailangan ni Art para mag-start na mag-move yung box, kailangan mas mahigitan natin yung frictional force ng ating static friction. Yan. So ngayon, to begin with, alamin muna natin yung weight force and yung normal force ng box na to. So ngayon, tingnan natin sa weight force. Sabi sa weight force is mass times acceleration due to gravity. So meron tayong mass na 35 kilograms, and then meron tayong acceleration due to gravity na 9.8. Yan. So compute muna natin to. So 35 times 9.8, 343. So balik tayo dun. So ngayon meron tayong weight force na 343 newtons. So dahil yung weight force natin is equivalent sa 343 newtons, ang ating normal force is equivalent din sa 343 newtons. Yan. So since meron na tayong normal force, pwede na tayong mag-solve sa value ng ating frictional force ng static friction. So ngayon, ang kailangan natin na formula ay itong nasa taas. Itong frictional force of static friction is equivalent sa coefficient ng ating static friction, which is 0.5 times sa ating normal force. So ngayon, ang gagawin lang natin is to substitute based dun sa formula sa left. So magiging F sub S is equivalent to 0.5 times sa ating normal force na 343 newtons. So 0.5 times 343 is equivalent sa, calculator natin ulit, times 0.5, equivalent sa 171.5. So balik tayo dun. 171.5 newtons. So, ang force na kailangang i-apply ni Art para mapagalaw yung box is equivalent sa 171.5 newtons. Ito yung for technical application, 171.5 newtons. Pero kung in real life, dapat greater than 171.5 newtons. So, kung ano dyan, kasi ito yung force ng static friction natin. So, in order to set the object in motion, kailangan na mas mahigitan mo yung force ng static friction. Pero
technical application, ito na yung sagot natin. Pero kung in real life, ang sagot natin is force must be greater than 171.5 newtons. Ayan siya nun. So, next problem. A boy exerts 50 newtons to push an object across a horizontal surface at constant velocity. If the object has a mass of 10 kilograms, what is the coefficient of kinetic friction between the object and the surface? So ngayon, ang tinatanong naman dito na sa problem na to is the coefficient of kinetic friction. So ngayon, para mas madali nating ma-solve, let's try to illustrate first. So yung object natin, kunyari ano na lang, box din ulit. Ito lang kaya kong drawing kasi. Tapos, sinasabi na yung boy, nag-exert siya ng force na equivalent sa 50 newtons to set the object in motion. 50 newtons. And then, at the same time, yung object natin is may mass siya na 10 kilograms. Since ang object natin is in motion, ang friction na meron tayo is kinetic friction. So ngayon, obviously, yung 50 newtons na to, ito rin yung frictional force natin ng kinetic friction. Kasi 50 newtons in motion na yung object. So ang kinetic friction o ang force natin in terms of kinetic friction is equivalent din sa 50 newtons. So paano natin nalaman na yun yung yung frictional force natin in terms of kinetic friction? Sorry, hindi to S, pero K to kasi kinetic pala, sorry. Yan, K. So ngayon, paano nating nalaman na ito yun, na eksaktong 50 newtons? Kasi ang sabi dito, meron tayong clue. Ang sabi is, a boy exerts 50 newtons to push an object across a horizontal surface at constant velocity. So kapag nabanggit na yung at constant velocity, ibig sabihin na yung force na in-apply natin to keep the object in motion is equivalent siya sa force ng ating kinetic friction. So ito yung pinaka main indicator natin. So ngayon, ang kailangan nating alamin is the coefficient of kinetic friction. So in order to get the coefficient of kinetic friction, we can make use of the formula sa pagkuha ng force natin in terms of kinetic friction. Ito, tong F sub K is equal to coefficient of kinetic friction times sa ating normal force. So next step natin is to get the normal force. So katulad ng sinabi kanina, to get the normal force, kailangan muna natin i-solve yung weight force natin, which is mass times acceleration due to gravity. Nagkamali pa ang sulat, sorry. And then ito, yung mass natin is 10 times acceleration due to gravity, which is 9.8. Shortcut na lang natin, 10 times 9.8 is equivalent to 98. Yan, 98. So force, ang unit natin is 98 newtons. So ngayon, ang weight force natin is equivalent sa ating normal force. So kung 98 newtons ang ating weight force, ang ating normal force is 98 newtons din. Ayan, 98 newtons. So since meron na tayong normal force, at the same time meron na tayong frictional force ng kinetic energy na 50 newtons, pwede na natin gamitin yung formula na yun. So magsa-substitute lang tayo. So 50 is equivalent sa mu sub K times sa ating normal force, which is 98 newtons. Ayan. So para makuha natin yung value ng mu sub K o coefficient ng kinetic friction, we have to divide both sides by 98. Ayan. So 98 divided by 98, magka-cancel na yan. So ang mu sub K natin is equivalent sa 50 divided by 98. Ngayon, calculator natin. 50 divided by 98.
So, ang coefficient natin for kinetic friction is about 0.51. So, kapag coefficient, we don't have any unit na gagamitin para dyan. So, simply write 0.51. So, ang mu sub k natin, dito ko na lang sulat sa left side, mu sub k natin is equal to 0.51. Ayan. So, nasagot na natin yung second worded problem. So, next problem tayo. Dito na tayo sa third worded problem. So, sabi dito, how much force is needed in problem 2 if the boy exerts the force at an angle of 30 degrees above the horizontal? So, ito lang yung continuation sa problem na sinolve natin kanina. So, ngayon, state ko lang ulit. Meron kang object, which is yung object kanina na 10 kilograms. And then, kanina, tinulak ng boy yung object na 50 newtons, nag-exert siya ng force na 50 newtons. Pag ganyan, diretso lang. Pero ngayon sa problem natin, mag-iiba yan. Kasi meron tayong angle of 30 degrees. So, imbis na diretso, elevated yan. So, kapag ganyan, bali ganito siya. Ayan. Meron tayong angle na 30 degrees. So, kapag meron tayong angle na 30 degrees, lagi tayo nag-a-assign ng x component and y component. Pero before we assign x component and y component, alalahanin natin na yung hinahanap natin dito is yung force. So, ito, ayan, yung paganyan. Yun yung hinahanap natin sa problem na to. Ayan. So, ngayon, assign tayo ng x component. X component natin is yung dito. Ayan. F sub x. Gamit tayo ng blue color. F sub x. And then, meron tayong y component, which is f sub y. So, kaya natin, pagkasya ko na lang, dito na lang siguro, f sub y. Ayan. So, since meron tayong f sub x and f sub y, ang normal force natin, mag-iiba ang value. So, kanina nabanggit ko na ang normal force natin is equivalent sa ating weight force. Ang weight force natin is 98 newtons. Yung kaninang sinolve natin sa previous problem, 98 newtons to. Pero since dito, meron tayong given na angle, which is 30 degrees, para makuha natin ang normal force, kailangan natin siyang, ang weight force natin, ima-minus natin siya sa f sub y, o dun sa y component. Ayan. So, nangyayari to, nagbabago ang normal force natin kapag meron tayong given na angle. And in this case, meron tayong given na 30 degrees. So, ngayon, anong gagawin natin? So, pwede natin gamitin muna to. Substitute muna natin. So, una, we have N is equal to weight force, 98 newtons, 98, minus sa ating F sub y. So, sa pagkuha natin ng y component, ang ginagawa natin is yung force times sine dun sa given na angle. So, F sine 30 yan. Yan. Sulat ko dito. F sub y. Sa pagkuha ng y component, ang ginagawa natin is F times sine theta. Kapag f sub x naman, ang ginagamit natin is f times cosine theta. So, dito nakikita natin na talagang very important ang mga trigonometric function, katulad ng cosine and sine. So, ngayon, ito na ang ating nakuha para sa ating normal force. Hindi natin talaga makukuha kaagad ngayon yung value since hindi natin alam kung ano yung value ng ating force, which is hinahanap pa nga natin to. So, ngayon, ganyan muna, iwan muna natin yung formulang ganyan. So, ngayon, sa pagkuha naman ng ating frictional force, ng kinetic energy, gagamitin natin yung formula na nasa left tong F sub k. F sub k.
So, ang F sub k natin is equivalent sa ating coefficient of kinetic friction, mu sub k, times sa ating normal force. Ayan. So, sa pag-ano dito, since wala tayong given na hindi natin alam ngayon yung kinetic friction o yung force ng ating kinetic friction, ang gagawin natin is to make use of the x component. So, bali, magiging iba niya yung formula, magde-derive tayo. So, magiging f sub x is equal to mu sub k times dun sa normal force. So, kanina sa previous problem, nakuha na natin yung mu sub k. Ang mu sub k natin is 0.51. So, ngayon, ang f sub x natin is f times cosine theta. So, ngayon, papalitan lang natin yan. So, f times cosine theta, ang theta natin is 30 degrees. So, f times cosine 30. F times cosine 30 is equal to sa coefficient natin ng kinetic friction, which is 0.51 times normal force. So, n. Lagay lang natin. So, ito ang dalawa nating equation na nakita. So, itong una is n is equal to 98 minus f times sine 30. And then, itong pangalawa is f times cosine 30 is equal to 0.51 n. So, ngayon, ang gagawin natin is itong mga trigo function natin, itong sine 30, cosine 30, kunin muna natin yan. So, sine 30, calculate natin. Degree mode, lagi tandaan kapag trigo function dyan. Sine 30, 0.5 siya. So, ngayon, balik tayo doon. Simplify lang natin to. So, bali magiging 98 minus f, yung sine 30, 0.5 siya. F times 0.5. So, kapag tinimes natin yan, f times 0.5, magiging 0.5f na siya nun. Ilipat lang natin yung gawin natin coefficient yung 0.5. So, bali magiging 0.5f na siya nun. 0.5 f. Ayan. Tapos dito naman, f times cosine 30. So, ngayon, cosine 30 gagawin natin. So, cosine 30, calculator ulit. Cosine 30 is equivalent sa, sabihin na natin siguro 0.87. Round off na natin. 0.87. So, bali ito nyan, f times 0.87. So, katulad nung ginawa natin kanina, i-move lang natin ulit. Gawin natin yung 0.87, gawin natin coefficient ng f. So, bali, magiging 0.87f. 0.87f is equal to, ito lagay lang ito na n. 0.87f is equal to 0.51 n. Ayan. So, ngayon na-simplify na natin yung pangalawang equation na nakuha natin, which is ito. Pwede na natin sigurong i-plug in dyan yung value ng n. I-simplify natin to lalo. Ito. Para makuha na natin yung sagot. So, ngayon, paano ba yan? Ang gagamitin natin is yung value ng n dito. So, since nakuha natin yung value ng n kanina dito, which is 98 minus 0.5f, ipa-plug in natin siya dito. Ayan, dito sa n. So, ngayon, paano yan? So, 0.87 0.87f is equal to sa 0.51 times dun sa n, times n kasi dito. So, ang value ng n natin is 98 minus 0.05f. So, 98 minus 0.5 0.5f. Oops, mali. Napaparenthesis ko na pa naman sa 0.5f. Ayan. So, ngayon, sulat ulit natin dito, 0.87f
is equal sa, simplify natin. So, 0.51 times 98. Sandali, calculator natin. 0.51 times 98 is equivalent to 49.98. So, sulat natin. 49.98. So, next, 0.51 times 0.5 F. Calculate natin ulit. 0.51 times, ano kasi yun? Sorry, nakalimutan ko. Times 0.5. Equivalent to 0.26 na lang. Since ito negative sign siya, minus 0.26. Ayan. 0.26 F. So, kung napansin nyo, ang variable na natira ay dalawa na lang. Kung papansin niyo, meron tayong 0.87 F and 0.26 F. Negative 0.26 F. So, nawala na yung letter N natin since plug in na natin yung value. So, ngayon, ang gagawin natin is itong 0.26 F na transfer natin doon sa left side. So, kung kanina, meron tayong 0.87 F. Itatranspose natin yung negative 0.26 F sa left side. So, magiging positive siya. Positive 0.26 F equals na siya dun sa 49.98. 49.98. Ayan. So, ngayon, simplify lang natin to. 0.87 plus 0.26. 0.87 plus 0.26 equivalent sa 1.13. So, bali, ang meron tayo niyan is 1.13 F is equal to 49.98. Since ang hinahanap lang nating value is F lang, yung value lang ng F, so we have to divide both sides by 1.13. And 1.13, then 1.13. So, cancel na to. Ang F natin is equivalent to 49.98 divided by 1.13. So, solve natin. 49.98 divided by sa 1.13. So, ang sagot is 44.23. So, 44.23 newtons. And so, ang force na kailangan na i-exert ng boy kapag ang force ay exerted sa given angle which is 30 degrees, ang force na kailangan niya is 44.23 newtons. So, proceed tayo sa ating last problem. The coefficient of sliding friction between a 50 kg ice and the pavement is 0.06. What force is needed to move the ice at a constant speed across the pavement? So ngayon, titingnan natin, sabi dito, the coefficient of sliding friction. So, itong sliding friction, yung word na sliding, indication na ang ice o ang object na nabanggit dyan is at motion. So ngayon, dahil sliding friction yan, ang type of friction na meron tayo is kinetic friction. So ang coefficient ng kinetic friction natin is 0.06. Ang tanong is, what force is needed to move the ice at the constant speed across the pavement? So ngayon, try nating illustrate. So, meron tayong, kunyari ito yung pavement. We have the pavement, and then meron tayong ice. Ang ice is 50 kilograms. Yan ang mass niya. Oops, 50 kilograms. 50 kg. Ayan. So, ang tinatanong is yung force. How much force is needed?
para daw yung ice is ma-move at constant speed. So ngayon, alamin muna natin yung weight force. Weight force is mass times acceleration to gravity. So 50 times 9.8. 50 times 9.8. So calculator natin to. 50 times 9.8 is equal to 490. So 490 newtons. This is our weight force. So since wala namang angle na given, ang ating normal force is the same as sa ating weight force, which is 490 newtons. So in order to find how much force is needed, we have to find the frictional force ng ating kinetic friction. So in order to find the force of our kinetic friction, we have to make use dun sa formula ng ating frictional force in terms of kinetic friction. So ang formula natin is F sub k is equal to mu sub k times sa ating normal force. Yan. So ang ating mu sub k is equivalent sa 0.06 and ang ating normal force ay equivalent sa 490. So calculator na lang to, and then yun na yung sagot natin. 490 times 0.06 is equivalent to 29.4. So yung force na kailangang i-exert para ma-move ang ice at constant speed across the pavement is 29.4 newtons. So thank you sa panonood, and I hope sana na nakatulong tong video na to, and see you in our next videos. Thank you.